malapot siya. So, hello guys. Yan. So, ito yung ating product na first attempt na hot choco keto. Keto chico. So, guys, hello. So, this is our first attempt. This is my first attempt to make a hot choco keto. Dahil sobrang nagki-crave ako. I failed. I failed a lot. So, nung ginawa ko siya, kanina lumapot. Oh my gosh, ba't siya lumapot? Sinunod ko naman yung, yung pinaka-procedure na binigay sa akin. Pero, I don't know, kasi siyempre, yung ginaya ko is international. Baka kasi mga product nila, yung mga cream, hindi same talaga ng kagaya na ginagamit natin. So, local yung ginagamit natin. Local na available. I mean, yung available dito sa Pilipinas. And, naremedyohan ko naman siya, guys. So, ang sarap niya. Nakita niyo may ano pa, Nestle cream pa siya sa baba. So, pero the best itong hot choco for me, no? Very, talagang masasabi mo, oh my god, talagang kinrabaho yung hot choco na yan. Ano yung talagang, Likalito, miss. Likalito, miss. Ang lasa. So, pinatingin ko sa anak ko. Ang sarap daw. So, tignan mo. Dito ka. Dito. Yan. So, anong lasa? Nag-create siya ng sarili niya. Hot chocolate. Try nyo. Try nyo, guys. Cheers.
So guys, tatry din namin to ilagay kapag malamig na siya. Tatry din namin